cash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan, lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba, sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Naglansan ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Ang pusong panalo. Halina tayo nang maglaro ng loto. Tala nito'y milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginhawa, kapwa-tao aasenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. PCSO Lotto. Hindi umuurong sa pagtulong, kawang-gawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO. Hindi umuurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawahan, kinabukasan, lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin Lotto, Green sa Kino, pati sweepstakes partner tayo. Scratch it din ang makakas, cash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan, lahat ng minimithi makakamtan sa PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba, sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Naglansan ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo.
PCSO, ang pusong panalo. Halina tayo nang maglaro ng loto. Dala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili. Magandang hapon po muli sa ating lahat. Yan po sisimulan na po natin ang mga upload para sa araw na ito ng Metro number 2261. Pangasinan, let's play Small Town Lottery. I'm ready. The first winning number 8, 08. Ibabalik po natin ating napiling numero para magkasama sa pangalawang pag-ibig. I'm ready. The second winning number 23, 23. At ang ating number combination para sa ating second row ay araw na ito ay 0823 in exact order. Congratulations po sa lahat ng nanalo. Kung mag-isip na sa ating PCSO, umuurong sa pagtulong. Maraming salamat. Official draw result for April 6, 2024, 5 p.m. drawer numbers 8 and 23. 8, 23 and exact order. Laruin, Lotto Games sa Kino, pati sweepstakes partner